Magandang araw mga kaibigan. Ito ulit si Mang Halcon na bumabati sa inyo ng isang magandang araw. Nais ko lang ipamahagi sa inyo ang aming kapaligiran sa Halcon Goat Farm na ang simpleng tanawin sa amin ay isang may pagmamalaki sa mga manonood. At anytime, pwede kayong mamasyal at maligo. Yung aming lugar ay malapit sa ilog. At ito ay may maliit na waterfalls pero napakalino ang tubig. At libre ito para liguan ng lahat. Dati kasi ito ay nasa mataas na lugar. Ang problema ay nung nagkaroon ng flash flood, medyo natabunan pero bumalik yung dati niyang anyo. Nagkaroon din kami ng isang pagtitipon, yung mga kaibigan namin na taga Manila ay pumunta at dumalaw upang tingnan yung aming naipagmamalaking waterfalls. At yun nga, nag-enjoy naman kahit papaano. At yung mga kaibigan ay nagpunta sila doon sa ilog at naligo. Masarap yung tubig dahil napakalinaw at malamig, lalong-lalo na pagka yung summer ay talagang marirefresh ka. At yun nga, doon kasi ay rainforest yung nangyayari kaya lahat sa paligid ay berde. At hayaan nyo akong ipasyal ko kayo sa pamamagitan nitong video na ito, yung paligid ng Halcon Goat Farm. Sa aming lugar ay may mga tanim ako na sari-sari. Lalong-lalo na sana kung hindi naanod yung iba dahil doon sa flash flood. Pero marami pa rin naman natira. Kagaya ng guyabano na namumunga na at napakadami. Yung kakao na namumunga na rin at kung makikita ninyo, napakadaming bunga. Hindi pa nga lang ma-harvest dahil hindi pa yung panahon. Pero malapit nang ma-harvest yung iba. Ito naman ay whole year round namumunga at walang pinipiling panahon. Basta malusog at maganda yung panahon ay nagkakaroon siya ng maraming bulaklak at maraming bunga. Kasama dito sa aming lugar, dito kumakain yung aming mga kambing. Alam nyo, ang kakao ay napakasustansya na pakain sa ating mga alagang kambing. At ito ay nagtataglay ng maraming protina. Pati yung bunga ay gusto din ng mga kambing. Kinakain nila yun. Hanggang yung balat ng bunga ay tadtarin mo lang ng maliliit, maninipis, kakainin nila yan. Yun namang buto nila ay gustong-gusto. Akala ko nung una, hindi natutunaw. Ayun pala, nginunguya din nila at nasasarapan sila. So, ibig sabihin, nakakakain na sila ng tsokolate. So, yun lang ang aming pakain. May napier din kami. Pero karamihan ay itong kakao. At tapos yung Madre de Agua at saka Indigofera at konting mulberry. Doon naman sa taas, doon sa banda doon, pagka umakyat pa, doon namin pinakakawalan yung mga kambing. Ginawa na namin ng pasto at gumawa na kami ng bakod upang hindi na sila pumunta kung saan-saan. Kagaya ng aming mga lansones, inintercrop ko ngayon itong kakao. At ngayon ay talagang makikita mo na maganda yung pagkakatanim ko doon sa kakao dahil pag minsan summer at hindi masyadong maraming damo, ang kinakain nila yung dahon ng kakao. So, ang ginagawa namin kapag nagpo-pruning, sa halip na itapon namin yung mga sanga ng kakao na natatanggal doon sa puno,
ay iniipon na namin at isinasakay sa kariton upang sa gano'n ipapakain na namin sa kambing at 'yun na yung pagkain nila pagdating ng hapon. So, so far medyo masukal na naman ito dahil yung mga kambing ay nandun sa baba. Pero ang ginawa namin ngayon ay sinubdivided namin. Naka-subdivide na yung pasto na 4 na division. Kada division ay 1 week nilang kinakainan. Kung minsan nga hindi pa nila kayang ubusin yung mga damo in 1 week time. Pero as time goes by, pagdami pa nila ay baka kukulangin na. Pero at least meron kaming emergency na pagkukuhanan ng pakain kung sakaling magkakaroon ng shortage ng pakain. Pero okay, at least meron na kaming may bibigay na pakain sa ating mga alagang kambing. At dito muna magtatapos ang aking video na nais kong magpasalamat sa inyong lahat sa inyong panonood. At sana sa susunod na video ay mabibigyan ko ulit kayo ng kaunting tip para sa ating mga alaga. At maraming salamat sa inyong lahat. Paki-like and share naman itong video kung nagustuhan ninyo. Upang yung iba nating mga kasama ay magkakaroon din ng idea kung sakaling sila ay meron ding tanim na kakao at yung iba pa na pwedeng palang ipakain sa ating mga alaga. Hanggang sa muli, ito si Mang Halcon, nagpupugay sa inyong lahat.